The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, paalala lamang po sa lahat ng masugid na taga-subaybay ng palatuntunang ito, tuloy na po ang maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Kaya pipili po kami ng dalawang makatatanggap ng tig 1,500 pesos tuwing Biyernes po yan. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mga mechanics. Una, ay dapat nakapalo kayo sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangang i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment, pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang napapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes, 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang dalawang maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya naman, bantayan at abangan ninyo ang inyong mga cellphone pag Biyernes kasi baka kayo na ang susunod na maswerteng mapipiling mabigyan ng maagang pamasko na tig 1,500 pesos sa darating na Biyernes. Umpisahan na po natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Rica Buenaobra. Inirereklamo niya ang pagnanakaw umanong ginawa ng kanyang katrabaho. Kwento ni Rica, hiniram lang daw ng kanyang katrabaho ang ATM card niya para ipagamit sa kanilang kumpanya na magtatransfer ng pera. Ngunit ang hindi alam ni Rica, itong perang nagkakahalagang mahigit 29,000 pesos na pumasok sa kanyang account ay para pala sa kanyang maternity leave na siyang iwinidraw ng kanyang katrabaho. Ang kanyang panawagan, panuurin po natin. Hoy Marites, ibalik mo na yung pera ko. Kailangan na kailangan ko rin naman yun para sa pamilya ko. In-update po kita, hindi mo po ginawa. Hindi mo po sinasagot yung tawag ko. Kinuha mo naman na hindi naman sa'yo yung perang, yung pinaghirapan ko yun. Ngayon pong hapong ito, live sa ating palatuntunan, kasama natin si Rica, ang napagnakawan sa ATM. Rica, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. O, kumusta ang kalagayan mo ngayon? Ito, mahirap. O, kailan ba nangyari itong panghihiram ng ATM card mo at pag-withdraw ng pera mo na para sa maternity benefits mo? Hiniram po nila by February. Itong taong ito? Apo. O, hiniram nila. Bakit nila? Marami bang humiram? Kasi po, nag-chat yung branch staff sa kapatid ko kasi wala pa po ako noon na nasira yung cellphone ko po. Tapos, hiramin daw yung ATM ko for the account transfer gagamitin sa company. Hindi ko naman po alam, pinahiram ko po yung Sinong branch staff? Sa totoo lang sir, hindi ko pa talaga siya never kong nakita So, po hindi siya. mo ito kakilala, hindi mo ito kaibigan? Hindi po. So, paano mo siya naging katrabaho? Ano po siya, bago ako nag-leave po ako, tapos may pinalit po sa akin. Ayun, kaya di pa kayo nagkikita. Opo. Okay, itong branch staff. Okay. Anong pangalan niya? Hindi ko siya masyadong Matandaan? sir. Oo, Okay. kasi So, hanggang ngayon ba, katrabaho mo pa rin ito? ang alam ko sir, nag-resign na yata. Ikaw, nagtatrabaho ka pa Ay, doon? hindi na po sir. So, ibig sabihin, nag-leave ka kasi buntis ka noon. Opo. Kailan ka po nanganak? January 31. Itong taong ito? Opo. So, nung mga anak ka, syempre hindi ka pumasok. Opo. Nung panahon na hindi ka pumapasok, nasa kanila yung ATM mo. Opo. Ayun. Okay. So, bago ka pa nag-leave,
nahiram na sa yung ATM mo o Hindi nakalib pa ka po. na? Nakalib na po ako. Paano nila, pinadala mo na lang? Pinadala ko na lang po sa BSI branch staff din sa Daragata. Ang opisina nito nasa Daraga. Yung isa pong branch sa Daraga. Sa Daraga. Tapos yung isa sa Legazpi Anong po. pangalan po? Good Life, Damayan Insurance Agency. Good Life Damayan Insurance. Agency. Okay. Bakit ka naman nagtiwala agad na ipahiram yung ATM card mo? Kasi po, sinabi ng Treasury Department para po wala silang masabi sa akin, pinahiram ko po. So, pinahiram mo bilang konsiderasyon Opo. kasi opisina mo naman. Opo. Pero yung nag-chat sa kapatid mo, hindi mo ito ka-close, hindi mo nga kilala. Yung manager ko po dati, yung nag-chat sa Mm. kapatid ko, tapos pinag-screenshot niya po yung chat ng... Branch, Opo. staff. So yung manager mo ang nagkuha na. Opo. Dati yung branch manager kong lalaki. Tapos may pinalit doon na babae. Okay. So, kailan naman pumasok yung pera na para sana sa panganganak mo? By February po yata kasi hindi ko po talaga siya So sa kung tingin kailan mo, po. wala naman talagang ibang papasok na pera kundi yung para sa panganganak mo? Yun ang inabangan nila? Ang alam ko po, hindi po kasi doon po naghuhulog ng RF, tapos yung sa electric bill. Pero alam mo Sa may water darating bill. kang pera bago ka manganak. Alam mo ba na may ibibigay Ang na? alam ko po, yung sahod ko lang po. So hindi mo alam na may ibibigay? Ay, hindi po. Wala po. Hindi ko pa po alam yun. So bakit naman nagbigay yung opisina na Kasi para sa panganganak mo? Para yata po sa SSS baga, yung company muna mag-shoulder para magamit yung pera. Okay. Malinaw ba sa'yo yung dahilan kung bakit hiniram sa'yo? Klarado ba sa'yo? Opo. Anong sabi? Gagamitin daw po muna sa office para may doon ipapasok yung pera kasi wala pa naman pong ATM yung bago. Okay. So, nung ipinahiram mo itong ATM card mo, alam ba ito ng manager mo? Alam ba ito ng kumpanya? Alam po ng branch staff nga. Siyempre, alam din ng manager Kumpanya? doon. Okay. Opo. So, pagkatapos nga na mahiram sa'yo yung ATM card mo nung February, Opo, by February. ngayon ay September, magtatapos na. Opo. Papunta na tayo sa Oktubre. Ang tanong ko, asan yung ATM card mo? Wala pa po sa akin. Nasa tabako pa po yata. Bakit napunta ng tabako? Kasi hiniram daw po ng So, marami nang humiram ng ATM card mo. Opo. Hiniram ng branch staff, ngayon hiniram naman ng tabako. Hiniram muna po ng branch staff. Pero pwede ba yon? Na ihiramin ng Pwede hiramin? naman po yata. Basta may ano yata yung office sa HR. May permit, Opo. may permiso. Okay. So, hiniram ng branch staff, ngayon nasa tabako, ay hiniram ng manager. Opo. Tiningnan kasi. Sabi kasi nung sa Treasury Department, may nahulog daw po doon na 2K para sa tobacco branch po. Okay. So, simula nung mahiram yung ATM card mo, nakaharap mo na ba itong branch staff na ito at yung manager? Ay, hindi pa po. So, ngayon, gusto mong mabawi yung ATM card mo Opo. Gusto magbawi. Tapos yung pera ko pong sa panganganak mo. Opo. Yung sabi 29,000. Total po, 29,000. Pero yung sa akin lang po, yung 18,000 something po. May nakalagay po dyan sa 18,000. Paano mo nalaman na Sinabi po ng Treasury, ay sa HR po, na yun May lang pera ka po doon? yung So, nalaman mo na may pera ka talaga? Opo. Pero yung pera mo na yon, winidraw lahat yon. Opo, nawala na po doon sa ATM. Iniwan po yung sa ATM ko, 12 pesos na lang. Kasi Okay. naghingi Siyempre, ako ng- dahil ganun nga, nalaman mong nawala yung pera mo, nawawala yung ATM mo, hindi mo pa nakukuha hanggang ngayon, natural, nagpa-follow up ka. Opo. Sinong nakakausap mo? Nagpa-follow up po ako sa HR. Anong sabi nila sa'yo? Sabi ko, naman po. Sabi niya, ikaw mag-aasikaso niyan kasi hindi namin ikaw matutulungan, sabi niya. So, ikaw na daw mag-esikaso para mabawi yung ATM, saka mabawi yung pera. Opo. Kaya ako po, lumapit po ako dito para Basta ang huli mong nakausap yung HR na. Opo. Hindi na yung branch manager mo. Hindi na po. Hindi na rin Kasi yung branch staff. Wala man po ako doon na communication eh. Wala din. Opo. Oh. HR lang po ako. So sa tingin mo, maliban doon sa 29,000, may iba pa bang nakuha? Wala na. Wala na po kasi may statement of account naman po akong kinuha sa BDO. Pero kasi ako, alam mo, delikado yung pagpapahiram ng mga ATM.
Nagtiwala po kasi ako. Yun ang mali ko kasi. Yun talaga. Minsan, masama ang magtiwala. Maganda na rin kung minsan yung wala kang tiwala. Kasi pag wala kang tiwala, hindi ka maluloko. Pero pag nagtiwala ka, marami akong nakita niya, mga babae umiiyak dahil nagtiwala. Sa company po kasi. Ito sa kumpanya naman. Ito, Rica, sinusubukan naming tawagan itong inirereklamo mong si Marites. No, Marites pala ito. Roma. Ngunit mariin niyang tinanggihan ang paanyaya ng aming team para sana kayo ay makapag-usap o ayaw ni Marites makipag-usap. Sinubukan ng aming team na makausap siya para sana makausap mo, matanong mo. Ayaw ni Marites. Busy yata siya. Busy siya si Marites. Ayaw niyang makipagmaritesan sa atin dito sa programa. Okay. Matapang pa. Matapang ba itong si Marites? Hindi ko. Sa bagay, hindi mo nga nakausap Hindi mo nga nakita personal, hindi mo rin nakausap. Ito naman, Rica, nasa kabilang linya si Ma'am Gina Mabilin, ang Regional Manager ng Good Life Damayan Insurance Agency Company. Magandang hapon sa iyo, Ma'am Gina. Apo, sandali ma'am, ila-loudspeaker lang kita. Ma'am Gina, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, sir. Opo. Ma'am Gina, pinapayagan ba ito dyan sa inyong opisina o sa tanggapan ninyo ang paghihiraman ng mga ATM card? Basta po may rason naman po maganda. Okay. So, itong nangyari po dito kay Rica na hiniram nung branch staff yung kanyang ATM. Tapos nakuha pati yung kanyang maternity benefits. Paano po ito, ma'am? Ang nangyari kasi dyan, sir, ganito po. Si Miss Rica kasi, siya talaga po ang may existing pa po yung yung ATM niya. During that time po, nag-maternity leave po siya. Tapos may pumasok po sa account niya para po doon sa RF at saka yung pambayad po sa electric bill. So, ang nangyari, usual naman po ang ganyan sa amin na kumbaga may naka-credit, ipapahiram yung ATM, and then after noon, ibabalik naman. Opo. Hindi naman po, pero wala naman pong advice diyan kay Marites Roma na simutin niya lahat kasi that amount is belongs to Miss Rica. Yes, precisely. Okay. So yung dapat nakunin lang doon ni Marites, yung pambayad lang sa electric bill o kung ano man yung babayadan na galing sa kumpanya. Yeah, tama po yan, sir. Yun lang po ang advice sa kanya. Opo. Pero ang mahirap dito, dahil si Marites, inubos ni Marites yung laman ng ATM card ni Rica. Yes po. Opo. Nakakasad. Opo. So, ano po ang naging aksyon ng inyong opisina nang makarating sa inyo itong reklamo ni Rica laban sa ginawa ni Marites? Naggumawa po ng demand letter sa kanya na natanggap niya naman through email po. Tapos nagkaroon po kami ng Zoom meeting para kumbaga imbestigahan siya na yung mga pangyayari, bakit niya ginawa. Ang ginawa niya po, sir, gumawa siya ng promissory letter na ibabalik niya kay Miss Rica yung perang nakuha niya. Ang pagkaalam ko, sir, dapat July pa na ibalik niya na ang pera without knowing it. Hanggang ngayon po, wala pa. So ibig sabihin, maagap naman na gumawa ng aksyon yung inyong tanggapan at ginawa ng paraan na makontak itong si Marites. Kaya si Marites gumawa pa ng promissory letter o note na ibabalik niya yung pera ni Rica. Yes po, sir. Kanya nga lamang, kahit siya ay may promissory note at natanggap naman niya yung demand letter galing po sa inyong tanggapan, hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbabayad at hindi na nagpapakita itong si Marites. Opo, nagtingi-tingi na po siya. Ako nga, in fact, sir, ako po talaga personally nagsinap sa kanya, nag-call sa kanya. Hindi ko po talaga siya mahagilap. Oy, talaga. So, dinideny na daw ni Marites na kumuha siya ng pera. May naman, sir, may pinirmahan siya. And bukod pa doon, sir, yung sa history po ng Bank Account ni Rica, and then kung makapag-request po tayo sa bangko po nung yung footage po na during that time na siya po ang nag-withdraw. Opo. Okay, ito ba, Ma'am Gina, si Marites, matagal ba itong nagtrabaho sa inyong opisina? Yun nga, sir, ang nakakalungkot kasi binigyan siya ng pagkakataon na magtrabaho sa amin. Almost a month pa lang po siya. Wow. Ginawa niya. So, isang buwan pa lang, medyo nagmilagro na. Opo, milagrosa na po siya. Na Marites tuloy siya.
Ah? Kaya nga, Okay, matindi at hindi pa maganda yung pagkakamarites sa kanya ngayon. Okay. So, nung na isang buwan siya, maliban ba dito sa nangyari kay Rica, may iba pa bang mga pangyayari na involved itong si Marites? Sa pagkakaalam ko po sa opisina, wala naman. So, dito lang talaga siya may ginawa. Maliban kay Rica, wala na siyang hiniraman ng ATM. Wala na po, wala na po. Okay. Taga saan ho ba itong si Marites sa pagkakaalam nyo, ma'am? Ang pagkakaalam ko po, dyan sa sa San Roque po, sa Purok 1. Purok 1 ng San Roque, Legazpi. Daraga po. Daraga. Okay. So, Sir, Opo. siya po, isa rin po siyang yung sabi niya media. Bilang nasa media daw po siya, kaya medyo ano po? nasa media daw po siya. Nasa media siya? Opo. Kaya medyo Aba, malakatakot niya. nagpakilala pa lang taga-media. Opo, may siya, may TV program po siya, yung parang network, parang mga ganyan. Oh. Nagpakilalang taga-media. Saan daw po siya? Sa telebisyon? Sa television po, sir, mayroon po siyang program sa television, yung may mga may mga advertiser din siya, nakikita ko nga minsan. Kasi doon nga mismo po, nag-PM ako sa kanya, napakiayos naman. Kasi Ayan, may picture nga ang pinapakita rito. yes po. Nako, So, magkano ma'am? Dito kasi sa nababanggit ni Rica, 18,000 lang daw yung para sa maternity. Bali, magkano talaga yung perang nakuha nitong si Marites? 28,000 plus po, sir. Kasi yung 10,000 dyan, sir, that's po yan, para po yan sa collection sana. Gagamitin po sa Legazpi. Ipagbabayaran po ng perang yan. So, yung 10,000 sa kumpanya yon. Opo, ibabalik yun sa, kapag, sir, yung 28,500, yan po ang babayaran niya. Tapos Opo. yung sobra doon, right after na nakuha yung para kay Miss Rica, Opo. transfer niya ulit sa, side office. Tapos Opo. ipagkakalitan So, po yun niya. ba ma'am Gina na promissory note ay nakapagtago kayo ng kopya? Mayroon po akong nabigay dyan po, sir. Opo. At yung bubang received copy ng demand letter sa kanya, meron din po kayong kopya? Mayroon po, nasa email po. So hindi siya makakapag-deny, Ma'am Gina, ano po? Yes po, opo. Okay. So, Ma'am Gina, anong panawagan nyo ngayon kay Marites? Ito na lang po, sir. Marites Roma. Kumbaga, I trust you. Nilagay kita sa posisyon na yan dahil ang alam ko, may tiwala ko sa iyo eh. Pero ang ginawa mo, inabuso mo yung kabaitan ni Rica, yung kaluwagan ng company, ginamit mo yung pera na hindi naman sa'yo, ibalik mo. Opo. Ibig sabihin, Ma'am Gina, ikaw pa ang nag-appoint or nag-hire dito? Yes po, ako po nag-recommend sa kanya kasi based naman po doon sa mga nakikita ko sa kanyang yung marami siyang kakilala, mga ganyan. So mas masakit sa pakiramdam mo, Ma'am, dahil ikaw ang nag-recommend, hindi mo akalain na ganito pala. Opo, napakasakit, sir, napakasakit. So, maaari ho ba nating sabihin, Ma'am Gina, na nagsisisi ka? Na ipinasok at nirekomenda mo ito? Yes po, 105% po, sir. Nagsisisi ka? Yes po. Opo. So, yun ang panawagan mo kay Marites, ibalik niya yung pera. Yes po, yes po. Opo. At kung hindi niya ibabalik, ay siyempre hahabulin siya ng inyong kumpanya at hahabulin siya ni Rica. Ang nga yan, sir, kasi yung company, hindi na talaga sila mag-i-issue ulit ng pera. Hindi siya mag-send ng pera kasi na-transfer na kay Rica. Opo. So, mangyari lang po dyan, sir. Kung baga mananawagan at through your program, sir, kung baga tulong po ng ako, Bicol or mismo po, na kung paano po mahabol si Marites na mabalik po yung pera. Opo. Okay. So, Ma'am Gina, makinig ho kayo at Rica, para mabigyang solusyon ang inyong hinaing, maiging ilapit na po natin itong pangyayaring ito at problemang ito sa himpilan ng pulisya at sa mga otoridad po natin. Nasa kabilang linya, si Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil Jr., ang spokesperson ng Legazpi City Police Station. Sargento, magandang hapon po. Hello po. Hello sir. Magandang hapon po sa lahat po ng mga nanonood sa nakikinig po ng programa niyo. Opo. Kayo ba, Sargento, ay nabigyan na ng background ditong reklamo ni Rica? Opo sir, kanina po kausap ko na po sila. Kinamahan po ng staff ninyo po sa Opo. ating himpilan. So, sa ganitong klase ng reklamo ni Rica, maaari bang habulin niya itong si Marites na kumuha ng laman ng kanyang ATM card?
Opo, kumbaga po, sabi nga po, may permiso si Rica na gamitin niya yun, nagpagamit yung ATM niya. However, yung diferensya po doon, yung intended na dapat lang nakukunin ni Marites, pati yung laman ng pera na supposed to be na para doon sa maternity ni Ma'am Rica ay kinuha. Ngayon po, sabi ko nga po kay Ma'am Rica, dapat ma-certain talaga doon kung ilan yung pera para sa kanya. Para po, yun ang habulin, kukunin po, ipapabayaran po ni Marites sa kanya sa paraan po na kung ano ang pwede na, sabi nga po, pwede mag-letter na rin na pinirmahan itong may promissory note na rin po na pinirmahan itong si Marites. Opo. Para po bayaran yung pera. At saka pati yung demand letter ay ni-receive niya rin. Opo. Opo. Ang demand letter kasi dapat po, ang magdi-demand po, yung may-ari ng pera. Yung may-ari. Hindi po yung magdi-demand, yung kumbaga po yan na company. Opo. Hindi dapat kasi ang nawalan po ng pera is si Rica. Hindi po yung company. Itong sa ganitong pangyayari, sir, nasa ATM card ni Rica kinuha yung pera, may tuturing ba itong pagnanakaw? Opo. Pagnanakaw po yun, gawa lang. Ang pagnanakaw po kasi, ang mga elemento po ng pagnanakaw is yung pagkuha na walang permiso. May permiso po na gamitin yung ATM. Yung ATM card. Pero kunin yung laman ng ATM na hindi naman para sa kanya is a violation. Yun ang mahirap pa rin to eh. Opo, Binigyan ni Rica ng permiso si Marites na gamitin yung ATM. Ito namang si Marites, kinuha lahat ng nakadeposito doon sa ATM or account nitong si Rica. Naputol si Sargento. Tatanong natin kung ay pag-asang mabawi ito ni Rica. Kasi kawawa naman. Ilang buwan na yung anak mo? Ilang buwan na? 8 months. So, magpapagatas ka. Yung tatay, okay naman. Okay, sige. Susustento naman. Okay, sige. Very good. Kasi naitanong ko yan kasi dami lumalapit dito, hinahamol yung mga tatay kasi hindi nagsusustento. Alam mo ba yung laman, kompletong laman, Rica, nung ATM mo? May sawa po ako doon, nasa 29,000.55 po yung total. Yun lang? Opo. Wala nang iba? Wala na po. Okay. So, kasama na doon yung 10,000 na sa opisina? Opo, opo. So Lahat na 29,000 na. Okay. So, yun ang laman ng ATM mo. Okay. Balikan natin si Sargento. So, Sargento, may pag-asa pa kayang mabawi ni Rica yung pera niya na kinuha ni Marites? Opo. I-demand natin kay Marites and gawa tayo ng mga proper na mga documents. And in cases man po na ayaw talaga na ni Marites makipag-cooperate na ibalik po yung pera, then filean po ng kaso ng pagnanakaw. Yan. Ngayon po, doon naman po sa siguro ko sabi, narinig ko po kanina, sir? Opo. Na nagpakilalang media. Opo. Diba? Narinig mo natin. Opo. Tingnan po natin din kung Delikado, sir. Medyo... nagpakilalang media, kung may mga ginamit pa yan ng mga ID na something, baka meron din po sa nakuha. Then, suppose, tingnan natin po na mapailan po natin siya ng paggamit po ng ibang identity. Medyo, yun nga, Sargento, pati tuloy kami sa media, medyo ibang dating. Akalain mo, taga-media, manghuutot ng ATM, ng laman ng ATM ng iba. Medyo masama ang dating. Ano po? Opo. So, Sargento, sasamahan po at aalalayan ng aming team ito pong si Rica para po makapag-file ng formal na reklamo at madala niya po yung kung ano man yung mga requirements para sa paghahabol natin kay Marites, sir. Opo, sir. In-advisean ko naman po siya. Ay, very good. Ano pa yung mga documents na ipiprepare po, and kukolektahin po niya. And at the same time po, once po na makumpleto po natin ito, and makapagsampa po tayo ng formal na reklamo po. Laban po dito kay, sabi po doon kay Marites. Opo. Maraming salamat, Sargento. Mabuhay po kayo dyan sa Legazpo City PNP. Thank you so much, sir. Maraming salamat din po, sir. Mabuhay din po sa programa niyo, sir. Salamat. Rica, narinig mo ha? Maituturing na pagnanakaw. Na-advisean ka naman pala ni Sargento kung ano yung mga kailangang i-provide natin na dokumento para makapag-file tayo ng formal na reklamo. Huwag ka mag-alala kasi sasamahan ka ng aming team para mahabol mo si Marites at maibalik sa iyo yung pera. Pero kung hindi maibalik sa iyo, magpapailan mo ng kaso. Okay. So, ano ang nais mong sabihin ngayon? Anong panawagan mo ngayon kay Marites? Ma'am, sana po maawa po kayo sa akin kasi pinaghirapan ko naman po yun. Maibalik nyo naman po sa tama po yung pera ko.
Nagpakilala ba sa yung taga-media? Kasi sabi ni Ma'am Gina kanina. Totally, sir, hindi ko naman po talaga So hindi mo ano, kilala talaga? Lumalabas daw sa telebisyon. Ay, Hindi mo hindi ko nakita? po yun friend or ano. Okay, sige. So, sasamahan ka ng aming team, ha? Huwag kang mag-alala para mabawi mo yung pera mo. Kawawa ka naman para yun sa ipinagbubuntis mo, ipinanganak mo. Ngayon, ilang buwan na nga? 8 months. Malakas na bang gumatas? Kailangan talagang maibalik yung pera. Samantala, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo, sanggol na mayroong hypothyroidism. Ayun, kala ko mabubulol ako eh. Nangangailangang sumailalim sa ultrasound upang malaman ang tunay na kalagayan. Ang pagtugon ng programa abangan, kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa tuyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Sa ating tabang medikal, kasama natin ngayon si Shana Marbella mula sa Anislag, Daragalbay. Idinulog niya ang pangangailangan ng kanyang 3 buwang gulang na anak na mayroong hypothyroidism. Thyroidism, ayun. Mga terminology talaga, mga termino talaga sa medical kwan yung mga sakit, kung minsan mahaba tapos iba-iba. Magandang hapon sa iyo, Shana. Magandang hapon rin po. Kumusta ang kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po, nangangailangan po siya ng tulong pinansyal po, ay medical po, para sa pagpapa-ultrasound po niya. Opo. Ilan ho ang anak niyo lahat? Bali, 5 po. 5? Okay. Nasaan ho yung mister po ninyo? Bali po, nagkatrabaho po siya sa construction. Construction. Opo. 5 ang anak niyo? Opo. Anong trabaho ni mister sa construction? Nagaano po siya, yung sa bahay nga po. Gumagawa ng mga bahay. So, ilang taon na ho yung pinakapanganay niyo? 12 po. Ito yung bunso? Opo. Itong may sakit? Okay. So, kailan nyo pa po napag-alaman may ganitong klaseng sakit itong anak ninyo? Nung pig-newborn po siya, bali po, tig-inform po ako nung sa Manila po. Galing yung newborn niya. Newborn screening? Opo. Tinawagan po ako nung laing ina, pinanganakan ko. Tapos yun po, sinabihan ako na in-endorse po ako sa BRTTH para po doon na lang po ako magpagamot. Opo. Kasi nga po, natingnan na ba ng doktor itong anak nyo? Opo. Ano pong sabi ng doktor sa kalagayan ng anak ninyo? Bali po, meron nga daw po siyang hypothyroidism. Kaya kailangan niya po mag-maintenance ng gamot ng levothyroxine. So ayan siya. Ayan yung anak mo. Opo. Okay. So 5 po yung anak ninyo. Construction worker yung asawa nyo. Kayo po, may trabaho ba? Wala po. Paano nyo po natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan ng inyong pamilya? Siyempre, yung iba nyong mga anak nag-aaral. Opo. Plus yung mga yung pagkain, damit, ito pa yung sakit pa. Paano po nakakaraos? Ano po, budget na lang po. Bali po, tipid-tipid para po magkasya po yung nagkakasya naman. Buti, masipag naman yung mister po ninyo. Opo. Very good. Anong pangalan ng mister? Si Noel Losa po. Ayan, Noel. At least may mga pangalan din na medyo magaling. Noel. Masipag. Hindi, yung minsan may mga pangalan kasi dito nireklamo, mga batugan. Ito at least si Noel, masipag. Okay. So ano po ngayon yung pangunahing pangangailangan po ng anak ninyo na siya pong dahilan para dumulog kayo dito sa programa? Yung mapa-ultrasound po yung yung throat po niya. Kasi po, yung po yung nire-record ng BRTTH na makita po yung gland niya kung meron po or wala. Ayun. So, ang kailangan doon yung pambayad. Opo. Okay. Ito, Shana, nasa kabilang linya natin ang magandang si Ma'am Judy Bonaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ang Medical Assistance to Indigent Patients sumaip ng Ako Bicol Party List. Medyo mahaba ang titulo ng posisyon ni Ma'am Judy. Talo pa yung DOH Secretary. Ma'am Judy, magandang hapon. Yes, Sir Joshua. Magandang hapon po. Opo. Ma'am Judy, ano hong maaari nating maitulong dito po sa anak ni Shara na kailangan pong mapa-ultrasound? Kayo po, Sir Joshua, bali after po ng kanyang interview, pwede na po siya mag-proceed sa hospital kung saan po sila nakaschedule ng kanyang ultrasound. Sagot na din po yan ni Congressman Dalvico. Ayo po. Ito bang papel na nasa harap ko ngayon, Ma'am Judy, ito na yung gagamitin niya? Approve na ito? Yes po, Sir Joshua. So, idadalhin niya lang ito doon sa ospital? Yes po, Sir Josh. Wala na siyang babayaran? Wala po siyang babayaran. Ma-ultrasound na po yung anak. Wow, opo. So, napakabilis. Ora mismo talaga ang pagtugon ng Ako Bicol, Ma'am Judy. Maraming salamat, Ma'am Judy. Mabuhay po kayo dyan sa Ako Bicol Party List. Salamat din, Sir Josh. Mabuhay po kayo. Opo. Thank you so much, ma'am. So, ito na pala. Yung kailangan mong gamitin, ipapadadalin mo lang ito doon sa ospital, sa Tanchuling, para ma-ultrasound na yung anak mo. Wala ka nang babayaran. Salamat okay? po. At maliban dyan, siyempre, dahil magbabiyahe ka, pupunta ka ng Tanchuling, mamamasahe ka, magugutom ka, at yung anak mo, meron pang inihanda si Congressman Saldico at ang palatuntunan ito
na munting cash assistance para pa rin sa'yo. Opo, maraming pong salamat po sa buong buo ng programa ng Ako Bicol. Sandali, huwag ka muna magpasalamat. Mayroon pa. Mayroon pa. Bukod po riyan, dahil ano yan, tulong para sa pagpapa-ultrasound at munting cash assistance, meron pang inihanda ang palatuntunang Tabang Ora mismo. Ano-ano yung mga yan? Ayan. Food packs? O yan, may food packs, may diaper pa. Dami namang diaper nito. Nagda-diaper pa ba yung bata? Opo, 3 months po siya. 3 months. Tama po ba yung size ng diaper? Opo. Ha? Tama? Opo, Baka medium. nagkamali yung bumili. Yan, medium. Opo. Oy, tama. Kasi baka nabili nila yung adult diaper. 8 months pa lang yung bata. So, ayan na. At 3 months. Ayan na. Kompleto na yung tulong sa iyo. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico at sa palatuntunan ito? Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa programang ito dahil po napili po ako bilang beneficiaryo at yung anak ko po para tulungan na may pa-ultrasound po siya. Ganun din po sa kay Ma'am Elise Nebres na siya po yung naging way. Nagturo? Opo. So, ibig sabihin, pinag-uusapan na pala, minamarites na pala talaga nakakatulong itong programang ito, no? Opo, Marami sir. na nagmamarites? Opo. Isa nakakatulong din talaga yung mga nagmamarites, ano? Hindi man lang pala perwisyo yung marites, minsan nakakatulong din, ano? Opo. So, yan, natulungan ka, makarating ka dito. Opo, sir. Happy ka na? Opo, sobra po. Sige. Hangad namin matingnan ka agad ng doktor at magamot yung anak mo, ha? Para makuha ka agad. Masiguro natin na nasa maayos siyang kalagayan. Yun po ang kagustuhan ni kay Congressman Saldico na yung tulong na para sa inyong mga nangangailangan ay maihatid ora mismo. Opo. Sa mga may problemang legal at medikal na naisumi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang ipalo ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram, Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag